Hello po. Disclaimer lang po sa lahat sa content na ito. Ito pong video na ito, yung content natin ngayon is isa po itong isda na niluluto natin. Kakaibang isda ito. So sana po maintindihan niyo yung ginagawa ko. Bakit ko po ba ginagawa ko po ito sa alaga ko? Ito po para maintindihan natin. Ginagawa ko po itong content para experiment din, para matry ko din kung ano ba ang ganitong mga putahe. At para sa inyo din na makikita nyo at malaman nyo kung ano sila, ano ang masasabi ko dito. So ito po para sa katotohanan. Ginagawa ko ito silang pinipirito. Dahil po ay itong isda po na ito ay isa na po silang kal. Ito pong flower horn na ito ay isa po silang female. So kung baga pag sa mga ano ito, mga panghabi-habi lang, yung kadalasan yung female ay hindi ginugusto ng karamihan pag habi-habi lang. Kasi yung female, pangit yung development ng cook. So ang female po ay importante lang po siya sa mga breeder. So for me, breeder po ako. So bakit ko ito pinipirito sila? Sinasabi ko nga sila po ay kal. Bakit ko sinasabi silang kal? Sa size na ito ay enough na po para sa kanila na pag-experiment ko, na i-explore ko pa sila. Dahil lang bisis ko na silang tinatry na mag-breeding at saka hindi talaga sila nag-laid egg. So useless na po talaga sa akin. So kal na. So ang pwedeng i-ano mo dito sa mga may-ari nito, yung iba binibinta nila. So hindi naman mabuti yung ibinta natin na hindi nag-laid egg. I-sell natin sa iba na ito female at saka hindi mag-laid egg. So sa akin kinakal ko talaga yung pwede natin tong itapon sa ano, mga lake o at sa suba o tawag dito. Pero sa akin ito yung naisipan ko, ginagawan ko ng content. So pinipinirito ko para makita nyo sa iba kung ano ba ang ganitong isda pag itatry natin ipirito. So itong flower horn, maganda yung meat nito, yung unod niya o tawag niya unod sa Bisaya. Para siyang ano, lapu-lapo. Makita nyo mamaya pag hiwa ng ano, yung meat niya, yung texture ng meat niya. Para siyang lapu-lapo. So masarap itong pirituhin. Kung ikumpara natin sa tilapia, masarap ito. Dahil yung meat ng tilapia pag naluluto, pag kunin mo, para siyang ano, malambot siya ba? Malambot. Pero ito parang tiksyo ng ano, ng lapu-lapu. So ito, tapos ng hinihimbisan. Kita nyo sa iwa nyo, mataba sila. Dahil po ito siguro sa high protein ng mga pellets nating pinapakain. So ito po, ready na. So ito po, mga female po sila. So ginagamitan ko ng lemon. O lemon sito. Ito po ay para mawala yung langsa ng isdang ito dahil malangsa po siya. Malaway-laway siya. Kaya hugasan ng mabuti at saka lagyan ng kalamansi para mag-absorb yung timpla o paglagay natin ng asin. So ito. Itong flower masarap talaga yung texture ng meat niya pag gawin nating prito. Pero wala talagang gumagawa dito kasi pang tank siya na mga fish. So ito sa content kong ito, dito nyo malalaman na o makita kung ano ba talaga ang ganitong isda na pagprituhin. Masarap ba siya o ano ba? Ang masabi ko ay masarap talaga siya. Masarap yung ano niya, yung meat niya kung i-compare natin sa tilapia. Pero pamilya lang po sila ng tilapia, cichlids family. So pwede po siguro itong gawin sa mga fisheries na i-breeding nila, magparami sila at saka ibinta sa mga pakain. Pero
parang yung flower horn ngayon ay maliliit sila compare ng tilapia. So ito na. Napasilaob pa yung ano natin. Prito natin. Yan. Itong mga female flower horn ko na po, ito ay maganda po itong mga karakter na ito. Pero wala na talaga. No. Hindi ko na talaga sila ano, kayang pahabain pang panahon para alagaan sila kasi useless na. Ilang bisis ko nang tinatry mag-breeding, hindi talaga mag-breeding. Meron talagang ganyan. So, ito na. Kasi pag itatagal ko pa sila, ano, kalat lang din sa space ng tank at saka feed, fillet, ano lang, dagdag lang sa kain. Kaya ito na, naisipan ko. At ito na po guys, nakikita nyo at nalaman nyo na po na ang flower horn po ay maganda po siyang sudanin o kainin. Maganda yung meat niya. Pero hindi po sila uri ng mga pangkain ng mga klaseng isda. Pero tinatry ko siyang magprito para malaman nyo, makita nyo kung ano po sila. So nakita nyo na. Kung i-compare po natin sila sa tilapia, sim-sim lang din pero mas mano po talaga siya. Yung texture ng meat niya mas maganda pa kaysa tilapia. So ito na, lutong-luto na. Maganda yung pagkaluto. Mga crispy-crispy yung balat at saka yung sa ilalim maano, parang juicy ang yung meat niya. So ito, magandang pagkaluto. Masarap po ito. Nung una, nakatry na po ako nagprito nito. Tinitest ko talaga, masarap po talaga sila. Pero sa ngayon, wala akong trip muna mag-test nito. Ang mabusog lang nito ay si Papi lang, alaga ko.